MGA Kapulso, may tanong ako sa inyon ngayon na gusto kong sagutin yun ng tapat sa inyong sarili. Gaano kadalas kayo pumunta sa banyo sa gabi? Isang beses, dalawang beses, tatlo o higit pa? At kapag pumunta na kayo sa banyo, mayroon bang pakiramdam na hindi pa rin kayo natatapos kahit matagal na kayo nakatayo doon? O kaya naman, naranasan na ba ninyo na biglang kailangan na kayong pumunta sa banyo ng walang babala at hindi na kaya pang hintayin? May kakapulso, kung narasan na ninyo ang kahit isa sa migagi na iyon, hindi kayo na isa. At ngayon, pag-usapan natin ang isang paksa na madalas na tinatimikan ng lalaki, lalo na ng MGA lalaking Pilipino, dahil sa hiya o dahil sa hindi alam kung ano talagang nangyayari sa kanilang katawan. Pag-usapan natin ang namamagang prostate, o ang tinawag sa medisina na Benign Prostatic Hyperplasia o BPH. Ayon sa MGA pag-aral, halos 50% ng MGA lalaking lampas, 50 taong gulang ay may ilang antas ng prostate enlargement. At pagkatapos ng 60, ang bilang na iyon ay tumataas sa halos 60 hanggang 70%. Ibig sabihin, MGA kapulso, kung kayo ay lalaking lampas 60, malamang na mayroon na kayong ilang antas ng prostate enlargement. Kahit hindi PA, kayo nakakaroon ng MGA sintomas. At ang nakakatakot na bahagi ay marami sa inyo ang nagdadala ng MGA sintomas na ito sa loob ng maraming taon nang hindi kumukuha ng tamang tulong. Dahil iniisip ninyong normal lang iyon sa katandaan o dahil nahiya kayong pag-usapan ito. Gayon, dito kayo sa tamang lugar. Ako si Dr. Miguel Santos at NGO'n himayin natin ang lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa namamagang prostate. Kung ano ito, kung bakit nangyayari ito, kung ano ang mga senyales na dapat ninyong pansinin, kung kailangan agarang medikal na atensyon, at kung ano ang natural at medikal na paraan na nakakatulong. Bago tayo magsimula, isang mahalagang bagay ang gusto kong sabihin. Ang video na ito ay panggunahing tungkol sa Benign Prostatic Hyperplasia o BPH na isang non-cancerous na pagpapalaki ng prostate. Hindi ito tungkol sa prostate cancer, bagamat may ilang overlapping symptoms ang dalawa. Kaya ang isa sa MGA pinaka-importanting mensahe na video na ito ay ang mahalagang regular na prostate check-up para malaman ninyong doktor kung ang MGA sintomas ninyo ay galing sa BPH o sa ibang kondisyon na kailangan ng ibang treatment. Magsimula tayo sa pag-unawa kung ano talaga ang prostate at bakit ito lumalaki. Ang prostate A is ang maliit na glandula na may laki ng isang walnut sa isang batang lalaki. Ito ay matatakbuhan sa ilalim ng inyong pantak at nakabalot sa paligid ng inyong urethra. Ang tubo na nagdadala ng ihi mula sa pantak palabas na katawan. Ang pangunahing tungkulin ng prostate ay gumawa ng prostate fluid na isang bahagi ng semen na tumutulong na mapanatili at maprotektahan ang mga sperm cells. Gayon, bakit lumalaki ang prostate habang tumatanda? Ang pangunahing dahilan ay ang hormonal na pababago na nangkalyari sa miglalaki habang tumatanda. Sa particular, ang ratio ng testosterone sa estrogen ay nagbabago, habang bubababa ang testosterone pagkatapos ng 40 hanggang 50 taong gulang, ang relative na antas na estrogen ay tumataas. At ang MGA estrogen ay nagpapasigla ng paglaki ng prostate cells. Kumpara rito, ang dihydrotestosterone o DHT, isang derivative ng-testosterone ay nagtitipon sa prostate tissue habang tumatanda ang lalaki. Ang DHT ay isang potent stimulator ng prostate cell growth. Kahit bumababa ang testosterone sa dugo, ang DHT ay nananatiling mataas sa loob ng prostate tissue mismo. Nagpatuloy na nagpo-promote ng cell growth. Resulta ay ang prostate na dating may laking walnut ay mayroong lumaki hanggang laki ni isang mansanas o kahit mas malaki pa. At habang lumalaki ito, ang pag-squeeze nito sa urethra na nakabaluktot sa paligid nito ay nagdudulot na lahat na MGA sintomas na pag-uusapan natin. Gayon, pag-usapan natin ang MGA senyales na dapat ninyong pansinin. At dito kayo magugulat, MGA kapulso. Dahil maraming MGA lalaki ang nagtataglay ng MGA sintomas na ito sa loob na maraming taon nang hindi nila na-realize na may kinalaman ito sa kanilang prostate. Ang ganang senyales ay ang nocturia o ang madalas na paggising sa gabi para umihi. Ito ang pinakakaraniwang unang sintomas ng BPH. Kapag lumaki ang prostate at nagsimulang mag-squeeze sa urethra, ang pantog ay hindi na kayang ganap na mawala ng EHI sa bawat beses na umihi.
kaya mas mabilis itong nag-i-fill up muli. Ang resulta ay ang pakiramdam na kailangan na ninyong pumunta sa banyo, kahit na kalahati lang ang laman ng inyong pantog. Kung dalawa o higit pang bikesa kayo nagigising sa gabi para umihi. Ito ay isang senyales na dapat ninyong pag-usapan kasama ang inyong doktor. Ang pangalawang senyales ay ang weak urine stream o mahinang daloy na HIE. Ito ay isa sa MGA pinaka-classic na senyales ng BPH. Kung napansin, ninyong ang inyong urine stream ay hindi na kasing lakas na dati o kung kailangan ninyong magtaas o magpadyak para magsimula ang pag-ihi. Ito ay nagpapakita na may harang sa inyong urethra. Ang ikalang senyales ay ang hesitancy o pagdadaho bago magsimula. Ang ito ay ang pakiramdam na kailangan ninyong hintayin na magsimula ang pag-ikahit na ramdaman na ninyong kailangan na ninyong umihi. Ang enlarged prostate ay naglalagay ng presyon sa urethra na nagpapahirap sa agos ng ikay na simula. Ang pangapat na senyales ay ang intermittency o ang paputol-putol na daloy ng ikay. Imbes na isang tuloy-tuloy na agos, ang ikay ninyo ay parang may nagtatapad at nagtatanggal ng patong-patong. Ito ay nagpapakita na ang urethra ay partially blocked at ang bladder muscles ay nagsastruggle para mapanatili ang sapat na presyon para sa tuloy-tuloy na agos. Ang panlimang senyales ay ang incomplete emptying o ang pakiramdam na hindi pa rin kayo natapos kahit tapos na ang pag-ihi. Marami sa ating MGA lalaki ang pamilyar sa pakiramdam na ito. Lumayo na kayo sa banyo, tapos na ang pag-ihi, pero parang may natitira pa. At kapag nakabalik na kayo sa inyong upuan, biglang kailangan na ninyong bumalik sa banyo. Ang pakiramdam na ito ng incomplete emptying ay nagmumula sa katotohanan na ang inyong pantog ay hindi na kayang ganap na is-empty ang sarili nito dahil sa harang ng enlarged prostate. Ang ika-anim na senyales ay ang urgency o ang biglang matinding kailangan na umihi. Ito ay ang pakiramdam na kailangan na ninyong pumunta sa banyo ngayon, hindi makakapaghintay kahit isang minuto. Ito ay maaaring humantong sa urgent incontinence o ang pakalabas na ihi bago pa man makabot sa banyo. Ang kapatong senyas ay ang frequency o ang madalas na pag-ihi sa araw. Kung kailanganin yung umihi ng higit sa 8 beses sa loob ng isang araw, ito ay isang senyales na kailangan na kensyon. Gayon, narito ang MGA senyales na nangangailangan na agarang medikal na atensyon, MGA kapulso. Ang MGA ito ay hindi dapat hintayin PA. Una, kung hindi na talaga kayo makapag-ihi kahit gusto ninyo at kailangan ninyo ng umihi, ito ay tinawag na acute urinary retention at ito ay isang medical na emergency. Kailangan nagarang pagpunta sa emergency room. Pangalawa, kung may dugo sa inyong ihi, ang dugo sa ihi ay hindi normal ang maaaring senyales ng ibang kondisyon, kasama ang prostate cancer, kidney stones, o urinary tract infection na lahat ay nangailangan nagarang medical na evaluation. Pangatlo, kung may matinding sakit habang nagihi o sa inyong lower abdomen. Ang sakit ay maaaring senyales na urinary tract infection o iba pang seryosong kondisyon. Pangapat, kung ang inyong MGA sintomas ay biglaan at matindi, hindi unti-unting nangyari sa loob ng MGA buwan. Ang biglang onset na severe urinary symptoms ay maaaring senyales na prostate cancer o iba pang kondisyon na nangailangan na mabilis na medikal na atensyon. Gayong, pag-usapan natin ang diagnosis at kung paano malalaman ng iyong doktor kung maprone kayong BPH. Ang pangunahing tool ng iyong doktor ay ang Digital Rectal Examination o DRE. Alam ko, MGA kapulso, na marami sa inyo ang natatakot o nahiya sa procedure na ito. Pero ito ay isang maikling, hindi masakit na procedure na nagbibigay sa inyong doktor ng direktang impormasyon tungkol sa laki, hugis, at texture ng inyong prostate. Bukod sa DRE, ang inyong doktor ay maaaring ma-order ng PSA test o prostate-specific antigen test. Ito ay isang blood test na nagsusukat ng antas ni isang protina na ginagawa ng prostate cells. Ang matas na PSA ay maaaring senyales ng BPH, prostate infection o prostate cancer. Ang PSA test ay isang mahalagang bahagi ng prostate health monitoring para sa MGA lalaking lampas 50 taong gulang. Ang inyong doktor ay maaari ring ma-order ng urinalysis, ultrasound ng prostate o uroflowmetry na isang test na nagsusukat ng strength at pattern ng inyong urine flow. Na gayon, pag-usapan natin
Ang MGA natural na paraan at lifestyle changes na nakakatulong sa BPH management. At dito kayo magugulat, MGA kapulso dahil may ilang simpleng bagay na maaari ninyong gawin na may matibay na ebidensya sa likod. Una, ang sa palmetto. Ito ay ang pinaka-extensively studied na natural na supplement para sa BPH. Ang sa palmetto ay isang palma na ang berry nito ay nagalaman ng compounds na nagpapigil ng 5-alpha reductase, ang enzyme na nako-convert na testosterone sa DHT, ang PAP2-DHT na nagpo-promote ng prostate growth. Ito ay katulad na mekanismo ni isang klaseng BPH medications na tinatawag na 5-alpha reductase inhibitors. Ayon sa ilang pag-aral, ang sa palmetto ay nagpapakita ng potensyal na makatulong sa BPH symptoms, bagamat ang ebidensya hindi para-paro sa lahat ng pag-aral. Ang inirekomendang dami ay 320 mg na standardized extract bawat araw. Pangalawa, ang pumpkin seed oil o longgasing kalabasa. Ang MGA batoned kalabasa ay nagalaman phytosterols, particular ang beta-sitosterol, na nagpapakita na kakayahang mapabuti ang urinary flow at mabawasan ang frequency ng pag-ihi sa MGA lalaking may BPH. Ang MGA pag-aaral ay nagpapakita na positibong epekto, bagamat ang pananaliksik ay nanggaya lang ng PA ni mas malalaking clinical trials. Pangatlo, ang pababago sa dieta. Ang MGA pag-aaral ay nagpapakita na ang isang diet na mataas sa prutas, gulay at healthy fats tulad ng sa Mediterranean diet ay nakalink sa mas mababang panganib na lupang BPH. Sa particular, ang MGA pagkain na may mataas na zinc content tulad ng MGA baton kalabasa at MGA pagkain na mayaman sa lycopene tulad ng kamatis ay nagpapakita ng potensyal na makatulong sa prostate health. Ang pagbabawas ng pulang karne, processed foods at refined carbohydrates ay inirekomenda rin dahil ang ito ay nakalink sa mas mataas na inflammation na maaring magpalala ng BPH symptoms. Pangapat, ang sapat na ehersisyo. Ang sedentary lifestyle ay isang risk factor para sa BPH at sa pagpapalala ng MGA sintomas nito. Ang regular na moderate exercise tulad ng paglalakad, swimming, o cycling ay nagpapabuti ng overall blood flow, nagpapababa ng inflammation at maaring makatulong na kontrolin ang hormonal factors na nangaambag sa prostate growth. Panlima, ang pag-iwas sa MGA bagay na nagpapalala ng symptoms. Ang caffeine at alcohol ay nagpapalakas ng diuretic effect kaya nanganghulugang napapatas sila na frequency na pag-ihi at maaring makahirap sa MGA sintomas na BPH. Ang pagbabawas ng caffeine at alcohol, lalo na sa gabi bago matulog, ay maaring makabuluhang mapabuti ang kalidad ng tulog at mabawasan ang nocturia. Ngayon, pag-usapan natin ang MGA medical na treatment options para sa BPH dahil para sa maraming lalaki, ang lifestyle changes lamang ay hindi sapat. Ang MGA panggunahing kategorya ng gamot para sa BPH ay ang sumusunod. Una, ang alpha blockers. Ang MGA gamot na ito tulad na tamsulosin o terasin ay nagpapahinga ng MGA kalamnan sa inyong prostate at sa base ng inyong pantog na nagpapadali. Ang MGA ito ay mabilis na kumikilos at karaniwang nabibigay na relief sa loob ng ilang araw hanggang ilang linggo. Pangalawa, ang 5-alpha reductase inhibitors. Ang MGA gamot na ito tulad na finasteride o dutasteride ay nagpapababa na antas ng DHT sa inyong prostate na nagpapabagal o napipigil na karagdagang prostate growth at sa ilang kaso, nagpapalit na prostate. Ang MGA ito ay mas mabagal sa pagbibigay ng relief kumpara sa alpha blockers, maaring umabot ng 6 na buwan bago makita ang buwang pero maaari nilang mabawasan ang laki ng prostate sa paglipas na panahon. Para sa mas malubang kaso ng BPH, maaaring kailanganin ang surgical options tulad ng transurethral resection of the prostate o TURP o ang mas bagong minimally invasive procedures. Ang desisyon para sa surgery ay ginagawa kasama ang inyong urologist batay sa severity ng inyong symptoms, ang laki ng inyong prostate, at ang inyong overall health status. Hayan inyong ipakita ko kung paano ito gumaganap sa totoong buhay gamit ang isang composite example. Isipin si Mang Ruben, 65 taong gulang, isang retired engineer mula sa Quezon City. Sa lubang 3 taon, nagigising siya ng 3 hanggang 4 na beses sa gabi para umihi.
Ang kanyang urine stream ay mahina na, ang madalas siyang may pakiramdam na hindi PA rin siya natatapos pagkatapos umihi. Inakala niya na normal ang iyon sa katandaan, kaya hindi niya pinag-usapan sa kanyang doktor. Nang sa wakas ay nagpunta siya sa isang check-up dahil sa ibang rason at nabanggit niya ang kanyang urinary symptoms. Ang kanyang doktor ay nag-order ng PSA test at DRE. Ang kanyang PSA ay bahagyang elevated at ang DRE ay nagpakita na enlarged prostate. Ang ultrasound ay nagkumpirma moderately enlarged prostate. Ang kanyang doktor ay nagpresenta ng alpha blocker medication at nag-recommend ng lifestyle changes kasama ang pagbabawas ng caffeine sa gabi, regular na exercise, at diawayera na mayaman sa gulay at prutas sa loob ng 2 buwan. Ang kanyang nighttime bathroom trips ay bumaba mula sa 3 hanggang 4 na beses patungong 1 hanggang 2 beses. Ang kanyang urine stream ay nagpabuti. At ang kanyang overall kalidad ng tulog at buhay ay makabuluhang nagpabuti. Ang pinaka-important magay na natawag na ni Mang Ruben ay simple. Ang misintomas na ito ay hindi dapat itago at hindi dapat ipagpalagay na normal lang na katandaan. Ang magang pagtugon ay nagbibigay ng mas maraming options at mas magandang resulta. Gayon, MGA Kapulso. Narito ang MGA pinaka-important mensahe na gusto kong dalhin ninyo pawi na yon. Una, kung kayo ay lalaking lampas, 50 taong gulang, kailangan ninyong magkaroon na regular na prostate checkup kasama ang PSA test at DRE kahit wala kayong symptoms. Ang magang detection ay critical, hindi lang para sa BPH, kundi para sa prostate cancer na may mas magandang prognosis kapag nahuli ng maaga. Pangalawa, ang MGA urinary symptoms tulad madalas na pag-ihi sa gabi, mahina na urine stream, at pakiramdam na incomplete emptying ay hindi normal na katandaan na dapat lang tanggapin. Ito ay senyales na kailangan ng medikal na atensyon. Pangatlo, ang BPH ay isang manageable na kondisyon. Sa tamang diagnosis at treatment, ang karamihan ng MGA lalaki ay maaaring makamit ang makabuluhang pagpabuti na kanilang symptoms at kalidad ng buhay. Pangapat, huwag mahiya. Ang prostate health ay isang mahalagang bahagi na overall health na lalaki. At ang pakikipag-uusap sa inyong doktor tungkol sa MGA urinary symptoms ay isang tandang lakas at responsibilidad, hindi kahinaan. Mahalagang sabihin na ang impormasyong ibahagi ko ang gayon ay hindi kapalit na propesyon o medikal na payo. Kung nakakaranas kayo ng MGA urinary symptoms, kumonsulta sa inyong doktor o urologist para sa proper diagnosis at treatment. Ang prostate health ay isang paksa na nangangailangan medikal na supervision, hindi self-diagnosis o self-medication. Kaya sabihin sa akin sa comments, naranasan na ba ninyo ang kahit isa sa MGA senyales na ito at kailan ang huling beses na nakpagawa kayo na prostate checkup? Gusto kong malaman at marahil makatulong ito sa iba na nagbabasa ng comments na nahintay piba para kumuha ng tulong. At kung mayroon kayong tatay, lolo, o kaibigan na lalaking lampas 60, i-share ang video na ito sa kanila na gayon. Maaari itong maging simula ng isang mahalagang pag-uusap na makapagprotekta ang kanilang kalusugan. Kung nakatulong ang video na ito, i-like, mag-subscribe, at i-hit ang bell button para hindi kayo mapalampas ng susunod na video. Ito si Dr. Miguel Santos. Ingat lagi ang inyong kalusugan, MGA Kapulso, hanggang sa muli.